So, alright mga palangga, this time magluluto tayo ng green peas and carrots with hamon. Ayan. So, here are the ingredients, mga palangga. Salt, pepper, garlic, butter, carrots. Dinesign natin siya ng parang flower. Ayan, para mas maganda tignan. Green peas. And lastly, hamon. Ayan. So, ayan. Magluluto na tayo mga palangga. Okay? So, okay mga palangga. Sisimulan na natin ang ating pagluluto. Ito ay simpleng-simple lang. Simpleng procedures lang mga palangga. So, let's start with butter, of course. Ayan, natulo ng ating butter. Sobrang init ng panahon. Pag nag-melt na yung ating butter, ilalagay na natin ang ating garlic. Next is hamon. Ayan. Next is carrots. Itong lutuin na itong mga palangga ay very simple lang kasi nagigisa lang tayo. Gisa-gisa lang. Itong food na to, itong food na to mga palangga is uso yan dito sa Spain. Parang Spanish food. Ang tawag nila is guisantes y zanahorias con hamon. Ayan. Guisantes y zanahorias con hamon. And then, pag medyo luto na yung ating carrots mga palangga, ifa-follow na natin ang ating green peas. Then, titimplahan natin siya ng salt and pepper. Konting salt lang.
and also pepper. Yung butter mga palangga is optional lang yon. Pwede ding oil lang gamitin nyo. And also yung hamon, kung wala kayong hamon, pwede ding bacon or kahit anong meat na gusto nyo. In Spanish, hamon talaga yung ginagamit nila. So, hindi na natin kailangan i-overcook. Okay na to siya mga palangga. Tapos na tayo. Very easy lang. So, isa-serve na natin mga palangga. Ayan na mga palangga. There you have it.